Hello mga kababayan, welcome to my blog, Noypi Sa SG. Ako po ay isang OFW at mahigit 10 taon na po akong nagtatrabaho at naninirahan dito sa Singapore. At sa loob ng panahon yon, marami na po akong mga kaibigan, mga kamag-anak na nagbisita dito at nagtatanong sa akin ng mga basic questions about Singapore. Paano magpunta dito, paano magpunta doon, saan pwedeng bumili nito, saan pwedeng kumaan. Marami mga katanungan. So, most of the times po, ang ginagawa ko po ay binibigyan ko siya ng, depende sa tanong, kung masasagot ko, sasagutin ko, o kung hindi naman, kung libre naman ako, sasamahan ko sila. So, ganun po. So, naisipan ko po, what if gumawa kaya ako ng vlog para naman makatulong ako hindi lang sa mga kaibigan ko, hindi lang sa mga kakilala ko, pati na rin sa mga random na mga Pinoy na gusto magpunta Singapore at medyo meron sila mga kailangan mga katanungan, mga basic information, ika nga, para lang malaman nila yung mga gawi-gawi dito sa Singapore. So, naisipan ko pong gawin itong vlog na to. So, ito po ang ating unang episode. So, para po to sa mga turista, sa mga baguhan sa Singapore, sa mga first timers dito. Kung matagal na po kayo sa Singapore at natagpuan niyo itong vlog na to at meron kayong karagdagang kaalaman, maaaring idagdag dito, okay lang po, isabihin niyo na po sa comments below. Pero ito pong vlog na to, itong episode na to, para sa mga turistas, para sa mga first timers sa Singapore. So, ito po, mga kailangan natin basic information na kailangan natin malaman kung first timer tayo sa Singapore. So, ito po, basic information. Ang Singapore ay isang maliit na bansa, napakaliit na bansa lamang po. So, ay may bandang ibaba lang po ng Malaysia, Malay Peninsula. At sa baba naman ito, makikita mo ang malaking isla ng Sumatra ng Indonesia. So, kung titingnan niyo sa mapa, ang Singapore ay parang isang maliit na tuldok lang. At sa katunayan, yung mga lokal dito, ang tawag nila sa kanilang bansa ay isang red dot. Kasi pag tumingin ka sa mapa, isang tuldok lang siya doon. So, ganun po yun. So, gaano siya kaliit? Well, according sa Wikipedia, meron siyang 721 square kilometers. So, medyo malaki lang po ito ng konti sa Metro Manila, which is 620 square kilometers. In contrast, kung yung Metro Manila merong 12 million na populasyon, yung Singapore meron na siyang 5.6 or 5.7 million na populasyon. At dito sa populasyon ng Singapore, malaking bahagi nito ay nabibilang sa mga banyagang manggagawa or ika nga mga foreign workers. So, at doon naman sa mga foreign workers na yun, foreign talents, ang meron doon mga 180,000 na mga Pinoy. Okay? Hindi na mga workers, yung iba doon mga resident, mga, as a whole, meron tayong estimated of 180,000 Filipinos living in Singapore. Okay, so, eto po. So, pag nandito po kayo sa Singapore, what to expect? So, yung mga tao dito, karamihan dito, may tatlong malalaking grupo ng mga ethnic groups dito. Karamihan sa kanila, meron mga Chinese, meron ding mga Malaysian, meron ding mga Indian. So, ethnic groups po yun, hindi po yung nationality. So, ayon po sa latest census of population ng Singapore, 73% or 74% ng Singapore population is of Chinese ethnicity. And 13.4% naman Malay at yung 9% Indian, and then the rest distributed among other ethnicities. Kabilang doon yung mga Pinoy. Meron din mga European, Amerikano, ganun po. So, sa Singapore, mostly, ang mga tao dito nagsasalita ng English. Okay? Ito po yung parang kanilang second language. Pero mas marami ang nagsasalita ng Mandarin Chinese. Okay? And then, meron din nagsasalita ng Malay kasi nga dati silang part ng Malaysia. And then,
maraming variations ng Chinese dito pero pinakamalaki yung Mandarin. Pero nakikita mo, maririnig mo rin dito yung mga Hokkien Chinese, mga Cantonese. And then, syempre, meron tayong mga Tamil at iba pang mga Indian languages and dialects. So, ang currency ng Singapore is Singapore dollars. So, as of now, 1 Singapore dollars equals roughly 36.5 pesos. So, yan po, basic information natin tungkol sa Singapore. So, kung nasa Pilipinas kayo ngayon at balak nyo maging turista dito sa Singapore, ano ang mga kailangan nyong malaman? Okay, number 1, Singapore, dito sa Singapore, hindi required na mag-apply ka ng visa before ka pumunta rito. Meron tayong tinatawag na visa on arrival. Automatic pagdating mo rito, pag pinapasok ka ng immigration, tatatakan yung passport mo, meron kang 30 days dito. Yung 30 days na yan, na-extend din po yan. Pero yung default is 30 days. Now, take note po na, itong 30 days na to, kahit yan po yung allowed sa atin by default sa Singapore. Ito ba, by experience nung nagtuturista po ako dito sa Singapore dati, sa Philippine immigration, pagpalabas ka na ng immigration ng Pilipinas, anything more than 14 days, kina-question nila yun eh. So, may chance. Although alam mong meron kang 30 days dito sa Singapore, pag nagturista ka dito for more than 14 days, maka-question ka. Or worse, baka maharang ka pa, ma-upload ka sa aeroplano. So, merong mga nakakapag-stay dito na mas matagal. Siyempre, yung mga proven nila, meron silang pamilya rito. Kunwari, yung mga anak ko, pag nagpupunta sila dito as tourist, so automatically, nasa 30 days yung ticket nila. Minamaximize namin po yun. And although alam namin na yung 30 days na yun, pwede ma-extend yun. Pero yun po yung default namin dito. Pagdating sa immigration, turista sila, more than 14 days. Hindi sila masyadong kine-question kasi alam nila na dependent naman sila. So, yung iba din, ganun din. Kapag meron kang meron silang mga pamilya rito na pwede, basically, it's kung paano nyo masasagot yung mga tanong ng immigration sa Pilipinas. Well, makakapunta kayo dito sa Singapore and then by default, you will be given 30 days upon arrival. Okay? So, habang turista kayo sa Singapore, anong pwede nyo gawin? Siyempre, mamasyal. Unang-una, mamasyal kayo. Ang tanong, pwede ba kayong magtrabaho sa Singapore bilang turista? Siyempre, hindi. Kahit saang bansa, hindi ka pwede magtrabaho kung turista ka. Pero, pwede kang maghanap ng trabaho. Habang turista ka, pwede kang maghanap ng trabaho. Yan po yung isa sa maraming approach na ginagawa ng ating mga kababayan. Magtuturista sila dito tapos maghahanap ng trabaho. So, pero karamihan naman po, magtuturista sila dito para lang talaga magmamasyal. So, paano kung habang turista kayo dito ay nakahanap kayo ng trabaho? Well, congrats kung gano'n. Okay? Maraming nagtatry na makahanap ng trabaho dito. Maraming medyo umuwi ng luhaan. Pero kung maswerte ka makahanap ng trabaho dito. So, anong next step? Well, kung sino man ang employer mo, i-apply ka niya ng employment pass at once ma-approve yung pass na yun, then makakapag-stay ka dito, makakapagtrabaho ka dito until the validity of your employment pass. Okay? So, for now, ang focus natin dito is para sa mga first timers sa Singapore. So, balik tayo sa ating topic. So, let's say, nandito na kayo sa Singapore. Okay? Dumating na kayo sa Singapore. So, ang most common point of entry dito sa Singapore is yung Changi Airport. Okay? Meron ibang mga turista, yung mga nag-multi-city, ang point of entry nila is by land. Galing sila ng Malaysia, tapos magbubus sila papunta Singapore. Pero yung most common pa rin, yung Changi Airport. Okay? So, Changi Airport, meron siyang 4 na terminal. Okay? Yung pinakabago, yung Terminal 4. So, yung Terminal 1, 2, and 3, meron silang direct access to public transportation. Yung Terminal 4, ewan ko kung anong plano nila doon, pero since bago pa lang siya, wala siyang direct access to public transportation. So, meron siyang shuttle bus. Pwede kang pumunta from Terminal 4 to Terminal 2 and from Terminal 2,
yun, may access ka na sa bus or MRT. Okay, so from there, I would assume na alam niyo kung saan kayo pupunta. Meron kayong hotel, meron kayong kaibigan o kamag-anak na titirhan. So, yun. So, ano po yung mga mode of transportation available dito sa atin? Yung pinaka-popular, siyempre, pag, siyempre, nasa airport ka, marami kang bagahe. Comfortable mode of transport is, siyempre, either mag-grab ka or mag-taxi ka. Okay? Kung, usually, kung yung mga biyahe na darating dito ng madaling araw, siyempre wala nang available na bus, wala nang available na MRT. So, wala kang option kundi mag-grab or mag-taxi. So, ang mga taxi dito, di sila katulad sa Pilipinas na, tawag dito, namimili ng pasahero or nanggugulang or whatever. So, very safe. Okay, hindi sila dito yung katulad ng, sir, medyo malayo yung pupuntahan niyo. Wala akong pasahero pabalik. Pwedeng dagdagan niyo. Walang ganun dito. Okay? Now, kung nagkataon naman na yung napili niyong flight ay darating ng Singapore ng before 10 a.m. o makakalabas ka ng immigration ng before 10 a.m., meron kang available na bus. Yung bus actually is up to 12 midnight yata meron. Yung MRT is up to 11 or siguro mga 10:45. Okay. So, from there, kung alam niyo kung saan niyo pupuntahan niyo, ang pinakamabilis, taxi ka. Kung alam mo yung MRT station na pupuntahan mo, mag-MRT ka kung may available na MRT. Recommended na necessities. Okay? So, recommended lang pero pwedeng gawin niyo to, pwedeng hindi. Pero I would suggest na pagdating niyo ng Singapore, bumili kayo ng MRT card. Yung tawag nila dito EasyLink card or Nets FlashPay. Yung, para makapag kayo, tap in, tap out kayo sa MRT. Mas okay yun kaysa mag-taxi kayo na mag-taxi. Mas mura yun. Okay. So, another thing na I would recommend is kumuha kayo ng local na SIM card. Okay? So, sa mga local na convenience store, 7-Eleven, Cheers, kahit yung mga maliliit na mga tindahan, nagtitinda sila ng SIM card. So, kailangan nyo lang yung passport nyo. Kung may passport kayo, makakabili kayo ng SIM card. So, anong advantage ng SIM card na local? Okay, pwede kayo magkaroon ng local data. Okay, mura lang. Marami kang available ng mga SIM card na meant for tourist data. Bakit nyo kailangan ng tourist data? Syempre, turista kayo. Nakarely kayo sa Google kung ano man, paano magpunta dito, paano magpunta doon. So, kailangan nyo ng cellphone, kailangan nyo ng, or unless meron kayong tourist guide. So, nakadepende kayo sa tourist guide. Pero kung adventurous kayo lang, ikaw lang, mabiyahe mag-isa rito, or gusto mong tuklasin ang Singapore on your own, it would be good if meron kang Google Map or meron kayong access sa internet. Okay? So, kailangan nyo ng data SIM card para doon. Mura lang to. So, it's like, siguro mga $10, meron ka ng SIM card. And top up ka ng $15, meron ka ng $15 or $18, meron ka ng data. 1 gig, 2 gig. Yung iba mas maganda pa. Depende sa promo na makuha mo. So, kailangan nyo ng data dito. Even for a few days. I mean, ang daming nasasayang na oras sa mga turista. Kakahanap ng mga lugar. Hanap dito, saan mapunta dito, paano magpunta doon. Pero meron kayong Google Map. Meron kayong alam na lugar, gusto nyo puntahan. Google Map, itanong nyo kung saan kayo pupunta. Kung paano kayo makakarating doon. Magre-recommend siya sa'yo ng best na ruta. Mag-taxi kayo, mag-train kayo, mag-bus kayo. Sasabihin niya kung anong stasyon kayo bababa. Sasabihin niya kung anong bus ang sasakyan nyo. Ang mga bus dito maganda kasi dinumero siya. Diba? So, pag sinabing bus number 30, bus number 51, bus number 189. So, hindi ka malilito. Yan, ano mo lang, depende sa kung ilang ilang bus stops ang sinabi. Okay? So, bilangin nyo lang or may mga landmarks naman siya. Nakikita mo. So, ayun, madali lang ang public transportation sa Singapore. So, magagawa mo yun
kung meron kang EasyLink card or Nets Flash Pay card, at magiging mas madali ang paghanap ng mga lugar, ng mga direction kung meron kayong Google Map, which magagamit nyo kung meron kayong data SIM card. Okay? So, yun po, mga recommended necessities. Kung ayaw nyo, okay lang. Pero, I would recommend. Mas mapapabilis ang pasyal nyo sa Singapore. Mas mapapabilis ang paghanap nyo ng mga lugar kung meron kayong mga, may data SIM card kayo. At meron kayong public transportation na option. So, nasa Singapore na kayo. So, meron na kayong public transportation card. Yung SMRT card, pwede mo siyang gamitin sa bus. Okay, so meron ka ng public transport na card. Meron ka ng tirahan dito, and meron ka ng listahan ng mga lugar na gusto nyo puntahan. So, samahan nyo ako sa susunod na video at tutuklasin natin ang mga pinakasikat, pinaka-popular na puwak pasyalan dito sa Singapore. Okay, so Marina Bay, Merlion, Sentosa, Universal, marami pa. So, pag nandito kayo sa Singapore, pag nasa Pilipinas kayo, makikita mo yung mga landmark ng Singapore, usually yung Marina Bay Sands. It's more than that. Marami pa magagandang lugar dito sa Singapore. So, sa mga susunod kong video, tutuklasin natin ang mga yan. Tuturuan ko po kayo kung paano po makapunta doon, kung ano man. Yun po, abangan nyo po ang aking susunod na video. So, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, pag-subscribe na po kayo at magpo-post ako dito ng maraming video para sa inyo. Salamat po!